Halos 2 oras na naglakad si Pepe bago marating ang kanyang pakay. Sakto namang naabutan niya ang isang matabang lalaking naglalagay ng isang karatula sa katawan ng isang puno ng talisay. Mainam niyang minasdan ang nasabing karatula at binasa ang nakasulat doon. Naghahanap ka ba ng trabaho? Gusto mo bang maging tagabantay sa manukan ni Ka Esteban? Sambit ni Pepe habang binabasa ang isinasaad ng karatulang ikinabit ng matabang lalaki. Napukaw lamang ang atensyon ni Pepe nang magsalita ang matabang lalaki. Pre, naghahanap ka ba ng trabaho? Baka gusto mong subukang maging tagabantay dito sa manukan? Hindi ka lugi. Araw-araw libre ang pagkain hanggang magsawa ka. Alok sa kanya ng matabang lalaki. Oo sana eh. May bakante ba? Patanong na sagot ni Pepe. Kinukumpirma kung makukuha niya ba ang nasabing trabaho. Oo, bakante. Umalis kasi yung kasama kong tagabantay rito eh. Mahina kasi ang katawan nun. Kaya ayun, sinukuan ng pagbabantay rito sa manukan. Oo nga pala, ako si Baldo. Ako ang katiwala rito sa manukan. Isa rin ako sa tagabantay rito. Ibig kong sabihin ay mag-isa lang akong nagbabantay rito at kailangan ko ng makakasama. Paliwanag at pagpapakilala na rin ni Baldo sa kanyang sarili. Naniniguro ang matabang lalaki na mapapapayag niya ang kausap na magtrabaho sa manukan para makasama niya. Ibig bang sabihin niya na itanggap na ako? Paniniguro ni Pepe. Oo, tanggap ka na. Halika't sumunod ka sa akin para malaman mo kung ano ang binabantayan natin. Ano nga palang pangalan mo? Pag-aanyaya ni Baldo at pagtatanong na rin sa pangalan ng kausap. Pepe pare. Matipid na sagot ni Pepe bago sumunod kay Baldo na nauna nang naglakad papasok ng manukan. Inilibot ni Baldo ang bagong kakilala sa kabuuan ng manukan. Kitang-kita naman ni Pepe na napakalaki ng nasasakupan ng manukang yon at napakaraming mga manok. Siyempre, manukan nga, di ba? Natural maraming manok dun. Habang nililibot ng dalawa ang lugar, ay hindi nakaligtas sa paningin ni Pepe ang mga nagkalat na balahibo ng manok sa lupa. Napansin niya rin ang mga buto sa isang bahagi ng lugar na yon na bahagyang ikinukubli ng mga talahib. Hindi siya maaaring magkamali. Sariwa pa ang mga butong yon. May mga litid pang nakakabit at mga dugo sa lupang hindi pa natutuyo na siyang pinagpipiestahan ng mga langaw. Oo nga pala pre, si Ka Esteban ang nagmamay-ari ng manukang to. At tuwing Biyernes ay nagpupunta si Ka Esteban dito para dalawin ang manukan niya. Sabado pala ngayon, pero siguradong nandito siya mamayang gabi. Malakas ang pangamoy nun eh. Basag ni Baldo sa pagmamasid ni Pepe sa paligid. Sige pre, sana ay matuwa si Ka Esteban sa akin. Tugon ni Pepe sa matabang lalaking kausap niya. Sumapit nga ang gabi at sinalubong ng dalawa ang may-ari ng manukan, si Ka Esteban. Iniluwa ito ng isang sasakyan na huminto sa kanilang harapan. Matanda na ito at may hawak na tungkod na pinang-aalalay nito sa kanyang paglalakad. Nilibot ng matanda ang kabuuan ng manukan habang ang dalawa ay tahimik lang na sumusunod sa likuran nito. Napansin ni Ka Esteban ang mga nagkalat na balahibo ng manok sa ilang bahagi ng lupa ng lugar na yon.
Ibinaling niya ang tingin kay Baldo. Umatake na naman ba ang aswang? Seryosong tanong ni Ka Esteban. Opo. Tipid na sagot ni Baldo. Oo nga po pala, Ka Esteban. Si Pepe po, ang bagong tagabantay sa manukan na siyang makakasama ko. Pagpapakilala at pagbibida nito sa kasamang si Pepe. Inilipat ng matanda ang tingin kay Pepe. Mukhang malusog ang pangangatawan niya na. Siguradong makakatulong yan sa paglaban sa aswang. Oo nga pala, sa susunod na Biyernes ay babalik ako agad rito. Baldo, ihanda mo na agad si Pepe. Huling sambit ng matanda bago tumalikod at sumakay sa kanyang nakaparadang sasakyan. Inihatid ng tingin ng dalawa ang papalayong sasakyan ng matanda. Totoo ba yun? May aswang daw dito? Pag-uusisa ni Pepe nang silang dalawa na lang ni Baldo ang naiwan. Kasalukuyan silang nakaharap sa apoy ng ginawa nilang siga para labanan ng lamig na ibinibigay ng hating gabi. Bakit? Natatakot ka ba? Natatawang pagbibiro ni Baldo. Hindi naman pre, sinisigurado ko lang para mapaghandaan. Di bale, dalawa naman tayong magtutulungan para lumaban doon eh. Matapang na sambit ni Pepe. Huwag ka namang masyadong seryoso dyan pre, binibiro ka lang eh. Walang aswang dito. Teka, ipapaliwanag ko sa'yo. Tumatawa pang sambit ni Baldo. Sabay tayo nito at iniwan sandali si Pepe. Pagbalik ni Baldo ay may dala na itong dalawang buhay na manok sa isang kamay at itak naman ang sa kabila. Tayo ang mga aswang dito. Iyon lamang ang naisambit ni Baldo. At saka kinatay at nilitsyon ang mga dalang manok sa ginawa nilang siga. Kanila itong pinagsaluhan ng maluto. Gawa-gawa ko lang yun pre. Naniwala naman si Ka Esteban na may aswang nang sumasalakay dito. Kaya wag ka nang masyadong seryoso dyan ha. Akong bahala sa'yo. Patatabain kita rito. Pagbibida ni Baldo bago simulang lantakan ang hawak niyang isang buong litsyong manok. Araw-gabi ay ganoon ang nangyayari. Nilalantakan ni Pepe at Baldo ang mga manok sa manukan. Ikinakalat ang mga balahibo nito at dugo sa lupa. Alam na nila ang sasabihin kapag nagtanong si Ka Esteban kung ano ang nangyari. Isa lang ang isasagot nila. Sumalakay na naman ang aswang. Isang linggong hindi nagpakita si Ka Esteban. Isang linggo rin na nagpapasarap sila Pepe at Baldo sa pagkain ng mga manok sa manukan. Dumating na ang Biyernes ng gabi. Iniluwa ng kanyang sasakyang nakaparada ang matanda. Naglakad ito papalapit sa harap ni Pepe. Hawak pa rin ang tungkod na umaalalay rito sa kanyang paglalakad. Kamusta kayo rito? Teka, nasaan si Baldo? Seryosong tanong ng matanda habang pinapasadahan ng tingin ang nagkalat na mga balahibo at tuyong dugo sa lupa. Sumalaki na naman po ang aswang. Seryosong sambit ni Pepe habang itinatago sa kanyang likod ang dalawa nitong mga kamay. Ganun ba? Di bale, hindi naman kailangan si Baldo rito eh. Tsaka may sasabihin nga pala ako sa'yo. Walang aswang na sasalakay rito. Dahil aswang ang nagmamay-ari ng manukang ito. Biglang binitawan ng matanda ang hawak nitong tungkod. Kitang-kita ni Pepe kung papaanong tubuan ng makakapal na balahibo ang magkabilang kamay ng matanda.
Ilang saglit pa ay ang mukha naman nito ang napuno ng balahibo. Humaba ang nguso nito at nagkaroon ng matutulis na ngipin na kagaya ng sa aso. Pero ang kumpirmasyon pa lang yun ang hinihintay ni Pepe. Nang makumpirma niyang aswang nga si Ka Esteban, ay inilabas nito mula sa kanyang likod ang hawak na buntot pagi. Sunod-sunod niyang hinampas ang aswang sa kanyang harapan hanggang sa mawalan nito ng buhay. Sa wakas, naipaghiganti ko na ang kapatid ko. Teka, may nakalimutan pa pala ako. Tinig ni Pepe habang masama ang tingin sa bangkay ng matanda. Maya-maya ay tinungo nito ang isang kubong naroon. Nakagapos sa loob si Baldo. Tinanggal ni Pepe ang pagkakatali ng mga kamay nito. Patuloy lang sa pag-ungol si Baldo dahil may nakasalpak na balumbon ng tela sa bibig nito. Dahil hindi ka naman aswang at pinakakain mo naman ako ng manok sa araw-araw, ay hindi kita papatayin. Sambit ni Pepe, sabay dampot ng itak na nasa papag at pinutol ang dalawang kamay ni Baldo. Isa ang kapatid ni Pepe sa mga nabiktima ng dalawa. Ngayong naipaghiganti niya na ang kaawa-awang kapatid, ay wala na siyang iba pang dahilan para manatili sa manukan ni Ka Esteban.